Update ko naman kay mamaya mga kasinag kay Bagwis. Ito na pala yung palaya natin. Ayan oh. Ito na. Aray! Walastik ka! Sakit! Shoutout pala sa kanila. Kay Angeline at kay Hana. Pautang po. Mangutang kami mga kasinag. At ang tanong, pautangin daw kaya kami ito may tindahan na ito. Mga kasinag, magandang hapon. Andito na ulit kami. Ayan mga kasinag, sinasalansan na ni Mrs. Ayan siya naman ang nagkakamada ngayon. Pagkatapos siyang bakin kanina, pakahakot ko papunta dito, kakamadahin naman ni Mrs. Tapos yung dalawa naman ang tumutulong sa kanya yung anak namin bunso, tapos pamangkin ni Mrs. Ako naman mga kasinag, magbabalat na naman ito. Ayan, babalatan ko na naman yan para matapos na ito mga kasinag. Kasi pagtapos ito may kukuprahan naman kami. May nagsangla naman ang lupa kay madam. Kami naman ang pinakapakupra. Kaya yan mga kasinag, pagtapos ito kupra naman dun. Update ko lang kayo may mga kasinag. Professional lang mangungupra mga kasinag si Mrs. Ayan baka hindi magkasya itong mga kasinag dito sa ginawa kong kuprahan. Maliit yung ginawa kong lutuan. Maliit siya. Estimate ko kasi mga kasinag, itong kukuprahin namin baka abutin na yung ito, mga 1.3, 1.4 ganyan na peraso. Ayan ganyan lang pagkakamada niya mga kasinag. Yung iba kasi niyan mga kasinag, pag nagkakamada niya nakatikaya yung ilalim, tapos na nakataob na yung ibabaw. Kami naman mga kasinag ganyan karsutso kung tawagin, ganun. Patagilid muna ang una sa ilalim. Puro lang yun yung mga mata, kasi yung mata mga kasinag matagal maluto. Saka pati yun kung sa mataas ang patong kung hindi mo pipiliin yung mata sa pagkamada. Kaya yung mga mata sa ilalim, tapos yung mga puwit naman ang nasa ibabaw para mababa lang ang niya. At maganda pati ang pakapatas. Ayan mga kasinag, professional na si Mrs. Update ko naman kay mamaya mga kasinag kay Bagwis. Kung nandyan si Bagwis, tingnan natin. Kayang maga nga napakain natin. Tingnan ko ngayon kung hindi umalis. Tingnan natin dyan. Si Magayon, update ko kay mamaya. Paglipat ko dun sa kanya mamaya. Hapon na, pauwi na kami la Mrs. Ayan. At si Chloe, tinakluban na muna namin. Hindi namin natapos mga kasinag. Ang dami pa akong babalatan. Kung kagaya niyan mga kasinag hindi yata kakayanin talaga sa salang kasi ito po meron pa dun mga kasinag sa may likod ng simbahan. May mga hakutin pa ako. Marami pa. Daan muna tayo sa tindahan mga kasinag. Mag-uutang tayo ng bahog sa baboy. Walang bahog yung baboy namin. Bukas pa yata darating si madam mga kasinag dito. Magdadala ng bahog. Shoutout pala sa kanila. Kay Angeline at kay Hana. Ay si pala Katkat. Si Katkat. Pautang po. Mangutang kami mga kasinag. At ang tanong, pautangin daw kaya kami ito may tindahan na ito. Ano po na kami? Ayan mga kasinag, papautangin pa kami isang sakong bahog. Ayan. Diba man talaga paghalang ito? Nagsasagpok. Okay na po yan. Ito naman kasi naging inutang natin. Madama na po kami te. Salamat po. Ang bigat mga kasinag, hindi biro. Ayan mga kasinag, kararating lang namin sa bahay.
Ilipat ko muna si Magayon. Pakainin ko muna at sigurado gutom na yun mga kasinag. Pati yung kambing na ibinilin sa akin. Tingnan daw natin mga kasinag kung nanganak na yung hinahin ko dito. Sigurado na ito mga kasinag. Mamayang umaga shareable ito. Ito na mga kasinag oh. Oink oink. Oink oink. Ayan mga kasinag, hindi pa paumaga pa talaga yan, mga anak. Si Mrs. ang yan, ang magbabahog yan mga kasinag. Ilipat ko muna si Magayon. May supply naman ng tubig yan. Pagkabit na kami ng hose, tapos yung water pump. Wala yata si Bagwis ngayon mga kasinag. Kasi wala bang nag-iingay. Bagwis! Bagwis! Wala talaga mga kasinag. Napakatahimik. Bagwis! Bagwis! Wala talaga. Hindi ko kayo ma-update ngayon mga kasinag, kasi wala si Bagwis. Hindi umuwi. Busog ka? Nabusog ka ba dito, me? Ay busog talaga, butog-butog yung tiyan no. Busog talaga mga kasinag. Tanggalin muna natin itong tali. Isilong natin mga kasinag. Kailangan kasi sa kambing mga kasinag, laging naka-silong. Yan, laging naka sa ganitong tawag nito. Dito natin sa kabila itali. Hindi pa kasi na uwi sila at yung mando mga kasinag. Dito natin itali. Me, diyan ka lang ha. Me. Ayan ang mga kasinag. Me. Ayan, si Magayon naman ang ating ilipat. Pagod. Pero yakang-yakan natin ang mga kasinag. Tiwala lang. Kahit anong pagsubok ang ating harapin, kaya natin yan. Walang susuko. Yakan natin to. Ito na si Magayon mga kasinag. Ayan, gutom? Ay medyo gutom mga kasinag, kupis oh. Tanggalin mo natin yung yung pakatali niya. Aray! Walastik ka! Sakit! Pambihira ka, abante dun. Sinuwag ako mga kasinag ni Magayon. Tuwama sa biwang ko yung sungay. Ang sakit. Malastik na to. Tuwama pa naman yung sungay doon sa buto. Yan na naman, manunuwag na naman. Hay, yan naman kasi nag-uwalaga. Pagpaprasuwag na. Aray ko. Malastik ka. Pagpaprasuwag ang likod ko. Hindi ko pa matagal kayo sa tali eh. Nakakasakit ang lambing nito mga kasinag. Pambihira na Magayon to. Ayan na, si Magayon. Pasabsabin muna natin yan. Barabantayan ko muna mga kasinag. Wala kasi nagtatali ng kalabaw dito mga kasinag sa daanan na ito. Kaya dito ko siya pinapasabsab. Medyo mataba kasi yung mga damo. Pasabsabin ko yung mga kalahating oras. Itali na natin yan at umuwi na tayo mga kasinag. Ayan mga kasinag, dito ko na lang itinali si Magayon. Mataba na may mga damo dyan. Magsabsab na lang yan dyan. At bisitahin ko naman yung palayan ko mga kasinag. Kasi nga tawag nito, inabunuhan ko siya kahapon. Tignan natin mga kasinag kung tunaw na yung abuno. At bukas ng umaga patubigan ko na siya. Ito na pala yung palayan natin. Ayan oh.
Ito na. Diba? Ito na yung nabunuhan ko kahapon. Buti mapapasukan ko ng tubig. Ang daming tubig ngayon sa ano, pasakil. Tunaw ng abo ng mga kasinag. Ito natubigan na. Ito kasing palayan na ito mga kasinag, may bukal talaga ito dyan. Kaya madaling matubigan to. Ito wala pa. Papasukan ko ng tubig yan. Bilis tunaw agad ang abono. Ito tunaw na rin konting panahon na lang ang aantay natin mga kasinag na magbunga yan. Ba't walang tubig to? Ibig sabihin hindi pa ito napasukan ng tubig. Papasukan ko ito ng tubig, tapos patawirin ko dito sa kabila. Hindi pa napapasukan hanggang dito pala yung tubig na pumasok.